ganun ba? Dahil mga karana, tawag yan. Shoot. Ako na nakatawag yan. The one. Tapos. Pati. Bukude na ganun. Ganun di ba? Hindi na ikuan. Diyos, nirik. Sinig, kasipan. Hindi na ba? Hindi ba? Dapat. One gig. Gig na ba? Ano ba? Yung katap. Parang hindi na ako nag-voice mo lang. Nakurat kita tubig ko kita rin. Eh, tubig ko kita mana? Tubig ko kita. Ano ba nang propone kita na bubuyo? Sino ba? No. Eh. Pera.
Bang. Kain ka ka, boy. Ribo nito mo. Ribo nito mo. Kiki. Uy. Fireball. Fireball. Ano bro? Anong gate? Gate. Vlog. Ano? Sultan boy. Ano ni? Fiction Sultan. Sultan. Bro. Ornate. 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 Urog na ka mo. Bro, anong urog? Urog tibinting. Ornate ba? Ornate. Password. Urog na password. Ano? 17. Yung ka na, boy? Ready? Ready, boy. Yes, daddy. Boy, di ba? Sabi naman may property. Di ako tatawa. Bener, di ba?
Ay, no. Ay! Tapos ka, boy. Ito na rin. Nakaiban. Nakaiban. Kaya, boy. Pwede ko ba siya naitin mo sa Messenger? Naitin mo sa Messenger, pero Bukan na ba rin, boy? Ay! Huwag mo na pa rin yan. Ano yun? Magpapalit ang pati. Uy, di ba? Dua! Ayun. Ang naman. Para sa
Nakawasan natin. Ay, Dulay! Lugia! Ilang mo, boy? Dulay! Inareklik. Oy, likod. Boom! Boom! Mamay! Buwa ka na. Ay, ito. Sorry. Ano kayo? Oy, pagkalaw. Bakit pagkalaw? Hindi mo na ito. Ano na ito? Inareklik. Oh, no, hindi. Babalot. Yun yung sinil mo lang. Iba ito kasama. Tema. Sinil mo lang ko yan. Yung mga likod mo yan. Pipigsa ka saan pupunta. Basta pito ito. Na-reklink ko naman ako. Na-reklink ko lang. Na-reklink ko lang. Bulido ka nga yun po. Hey, iwan mo. Iwan mo.
Kapag binakan ko baga, Ano? Ano na po po? Ilog na! hindi ko makadayo. Ano? Debit ko na mo. Debit ko na mo. Naka-statement ko lang pala yun. Wag mo nga, may pagkapon. Ano hindi laki Lloyd na awal ko Lord. Inig sila ko sa kanya. Torn, tigo ka, Torn. Ikardo ka na, Torn. Ikardo ka na. Uli nga ito, naglilibang ko na ako pala ko. Binakas mo gigit ka, Jer! Pag nagduman ako, Bilang mo muna itig mo. ayan nga, tagamit ni Kuya. Ano, hindi kong platter. Ay, naglalak ako, nagpapalit si Butol, may nakakatanin mo. Yun to. Ano ba? Walo ganito mo. Nakapas ka? Uy, good turn. Nag-turn. Bubukan mo nga yun. Tapos, lalabang mo sa dito. Paano mo aka? Uy! Ano mga ibogil yung bubuka? Tatama nito. Sabi mo nga sa kasa. Ay, ko. Nakaka-advise na doon ka na naman. Hindi ko na Layo ko. Nagpalda sa bala? Oo, kasi na ba din? Nagpalda sa ano? Ay. keyboard ano? Hindi. Ano? Ano? Sarap naman. So, yung nanggat pa, ano? Kung galito.
Wala sa vice ko ng ligi ko. Ikan tiktar mo ko. Ulo, Peter, nagkakaso, nagkakaso. Yung loko-loko na natin, lumalo-loko na natin. Tapos na ano, ako, gubalin mo ako. Di ba na sa tao? Mga ibang kuskubira pa daw. Ganda mo. Ano pagdating doon? Uy, bilya ko eh. Hindi na ako magtuka, balan mo magtuka. Uy, Kapay ka, hindi ka may pera, ano ka doon? hindi ka mo na ito. Uy, ano, nagadaan iyo? Bagang. Mga ibang bato. Hindi ka, mawala na. Mawala na. Bayad ka, bayad ka. Ayun, hindi lang computer. Kakawat ako bayad. Ano sabi mo? Bayad ka. Ay! Ban! Dapat ako ba? Pagkakanan ko ba? Boy, pakasin ka no? Hindi ka na nga ikipin ang rosa pasto. Good shot. Good shot. Good shot. Oy. Good shot. Ay, nipit. Ano na ito? Opo. Narami? Wala ba? Amit mo ulit ko. Ano ito? Kabat? Hindi ko ron. Ay, di ba? Talo ka, talo. Ay, ikaw, DJ. Wala, DJ. Pakawasan ng DJ kaya din ako. Una dyan yung... Bakit, DJ? Una, oras. Go. Tapos ka na, tapos ka na. Binayaran mo na. Di ba, maway. Tapusan ng DJ. Una. Third, di ba? Huwag natin mo sa speak ko. One-off lang. Hindi ka mo. Open mo. Pagka dito eh. Third, jackpot, third. Jawan ko. Ano ko, broken? Okay. Our friend today. Ay, Atin mo sabi kasi. Kami din. Old. Baru ka. sabi niyo mga sabi niyo ano, boy.
Lord, cut to the turn, no? Sabi niyo yung goal. Ako, ano? Sino? Sige. Bakit? Nalitik ko ako. Dito. Headshot. Okay, Lord. Isa kami yun, si Dazzler. Sagutan mo. Lord na lang, bro. Puno yung Dalag. Uy, jokan sa return. Pinabilis ko. Sugutro ka mo. Hindi na to. Return. Imo ka turn. Ilit ko nga. Para pa rin ko Di mo beto ka doon, no? Buwa mo na return. Ano ba? Ang 17. Password ko. Password niya ako na. Tapat na. Hindi na kayo ka na. Diri ka na, boy. Diri ka, boy. Kamu sa nag-uubog. Ini. Unit pang medyo, ro. Ang sama ka na, ikaw ba ko yan ang medyo na ito lang. Ganit kaya na. Ano yung link yan? Pili na, Bon! Oo. Kawat ka rin lang yun. Arot kini. Hindi ka tayo bilhin yung turn. Ano yun nga? Si Kuchi ka na, ipasalan ako. Dasal, ako ba ko lang ako? Hindi mo na kamo. Hindi ko nag-click mo. Uy, start ka mo doon, turn, no? Laro ka lang. Diyo. Sipitin mong giro, Roy. Ito, likad mo. Kaya ko, ilan na, boy? Uy, ganda turn, no? Left turn, left. Ayaw, Rob. Dito ka, Rob. Password turn. Okay. Hey. Break. Damon. Hey! Ay, Jay. Wala ko train. Connecting server, please wait. Oy, interakta ka, Torn. Madagit ako. Ay, ano? Torn, ano yung Torn? Torn. Ikaw pala dyan. Buti yung mistake. Gusto ka mo.
Nagtigaya oh. Ayun na. Record mo na dito. Hindi mo mapalipigigo. Lawas! Good. Bag. Bag. Karo, Lord. Bag. Bag. Uy. Ito nakatagula. Anong book naman? Ano kaya? Sabi ko. Baka ka nagchat na, baka ka nagchat. Okay na yun. Nakanin ko. Bebe. Laro lang. Lord, naligot mo, Lord, Lord. Ganun pa. Yes, Rio. Naman ang ganda nito. Maganda ka, Kuya. Ganun yan, ano? Siyempre, bro. Look, next turn. Next turn. Wow. No. Ayan, Lord. Lang, hindi na ito. Lord. Bubongga ka na nga eh. Ano? Hello? Wala. Ikot, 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 ikot. May mainit, Lord. Daligo. Uy, uy. Uy, basta na tayo po. Todo nag-iinit Fish na ka ba siya. na turn? Ano ka ba sabi mo? Usog, talsing na, wala tumayaw. Igabon na kami, guys. Shit, hindi ko daw, no? Bakit ba nun? Ay, judge pala. Tay. Next tay. Turn, ikot, turn, ikot. Ikot, ikot, ikot. Okay, go, kita. Tara. Tower. Tower. Ganda. Turn, ikot, turn, ikot. Ready? 91. 90! Tay. Wow.
doktor. Yung ano, Ayan na. Yeah. Mayroon din ito. At ako'y bakit man ako. Ano yung doktor? Hindi ako sa phone. Nakagaan. Tunay na. Timba, what? Ito na lang ito. Pero, pera. Oh, ganun, Lord, ganun. Pupuno ko daw. Ito na yung bara niya, ano. Maraming system. Sir, nagpakulong ulit to. Wala to. Lord, what to. Lord, nawala sa patok ko, no? Ay, ganun, Lord. Dapat pa nakapantay.
kayo. Okay. Tira. Iba ba? Atin din na. Uy, no. Pinayag kita. Karo? Where you not, Lord? Turn. Ganda na, turn. Yan, ako yun. Try mo, check. Try mo. Ganda na. Ito ko yung ano. Ano lagi ikaw? Ikaw lang alam. Nakakapag kita. Bawal na turn now. Mas guilty mo, boy. Ikaw. Nawala na lumot. Okay, start. Ano na ba? Basta dito. Hindi mo na magsawa. Pass. Depende, ako turn, mission sa turn. Wala ka sa ball. Ano? Trabaho yun. Gago. Ah. Punta kita dong gaya. Doko. Look.
Hindi ko makakita yung nakakasal na guys. Oh! Doon, doon. Bye. Tanga. Sulit-sulit pa, nagkakalaga-laga. Hello? Mala pa ako. Ay, ano? Ay, no, ito sa mga putik na. O diyan. Bakit na? Kuya na, putik. Dito naman rin niya ako. Daro yung mga na bagay ni. Oh. Dahil lagi pa kayo ni. Daro yung mga na niyo. Sige nga. Hindi mo yung wari. Ano daw? Silko lang tigil. Oh. Kapag yung sa punta, dapat naman yung pagiging ko na rin dito ta. Hindi ko. May napasok na anak mag-ilo. Oo. Ano yung magamit na itong rito? Kuya? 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 Kuya, nasama ako na. Sabi ko, hindi ko pa fast yung Wi-Fi. Cellphone. Wi-Fi po sa cellphone. Ito. Ay, teka, ano ko yung ko? Ako yung ako? Ito lang kami niya. Nagis ko na nanin mag-food na makita. Kuya! Inuntok niya ako. May boy, bakit mo kinatutukan-tukan ko? Ang bilis pa kasi sa kamuha. Nakakatibag ka. Bakit ako, Jake? Ay, ako lang. Magdamadalang gawin. Ako lang. Yun na may extra ko natin ginawa. Ay, na yun. Yun ako. Mayroon ko na yan. Pwede palitan niya yung
Wah, mga kedua. No, nagkumuli na ba? Mangyari no. Yan yung bayad ko. Ha? Ano bayad? Ako lang, whenever ako lang. Ay, madami. Ito madali lang tulog na madali. Ayun. Pero na nga ito, mas murag pa mo ito. Ano ko? Papakan mo ulit ako. Pwede tuturo ako. Hindi siya pinayro. Oh, yan o. Ano nang inutol? Sabi yung wala yun eh. Oh, Lord. Diba yan lupa na? Ikuti. Yan pa. Ano yung mga damit? Mga lalaman? Oo, yung mga puti. Okay. Pinatulog ko. Dito na nga, tambor.
Kurang star. Yo naman ada. Batong, ano? Kamot. Galing ka. Langan. Juga nak payo mo ngayon kapas. Parang ano ko. Minaw ko medyo. Ano nga? Mana? Ano tayo? Gaganda na nga, tumbo. Di ba na yung pala naroon? Ano lang? Ano ko sa mga yun? Good. May pa rin mga personal. Wala ba na? Ginamit na ko tayo ni Gary pero kiswa. Ha? Tug mo ko. Diba, di ka daw kasi bayag. Balag. Bago ang payo ko na yung may rumba ninyo. Ayaw ko ba? Uligyo. Take mo. Kadol. Ice cream yan. Atalo. Ice cream yun. Yeah, boy. Buwan, nagdali naman. Buwan eh. Dali naman eh. Buwan ito yan. Buwan ito yan. Buwan ito. Ulog ka sa kanya. Ano dyan? Doon mo sana, Pero doon ang mo sana. hayop eh. Doon mo sana. Sana ikaw po ko na. Oh, de para iro. Nakasabot ikaw po. Ganda. Out na sa to. Open. Out ka. Tapos. Ha? Hindi na nakabos. Nabol. Hindi ko ganito ito. Ito ng DJ. Saan kami? Tama, kada ko naman ako. Sabi nito kay ano. Eh. Ilong Ako hindi ka. ka lang. Pagkakay ng mulay mo. Ano na nga matigil kita? Ano ba Lord? Gawin din ulit ko. Ano? Ice cream yan. Ano? Tatangay na open. Muna, pag-bulol kita talo muna. Ibo na boy. Kaya magtitulong ka o. Ice cream to. Boy, tignan ang pupoy ni Joanna. Boy! Boy! Kuya! Ngayon, 23. Dog na Jane. Dad, nagtutuputuhin yan. Mata dyan. Tignan yung puputoy. Lord, nilagyan mo nga ni Bo. Lord, nilagyan mo nga ni Will. Boy, madaming tama mo. Buko man na mag... Boy! Ay, pinag-ipupupag mo. Boy, yan yung gaboy yan. Pera to po. Yan na Jane. Nilagyan mo naman. Yan na Jane. Siyempre, ko naman tatulog. Ano man o? Cake na cake.
Yan ang boy. Uy, bibitiran. Kaya walang dalan. Ano? Ako pa nga kang barle, ako pa nga kang barle. Dali na, wala sama ko, ipakawala ka lang. Ano? Yan sa kalito. Oh, sige na. Kay Judel. Ikaw baga. Kit na gano'n. Pero ang barle, makalaw. Dua sa lang barle, makalaw. Ilay na naman. Hindi ko man araw. Diba ka na? Diba ka na? Yun eh. Ito na, baka man sa tago. Dalan. Kulang ini. Tawa na abot ng Ay, tawag ini. Ay, ice cream yummy. Ice cream good. Yan na ako kwarta. Yan na ako kwarta. Yeah. Yes. Ikaw ba? Lugar dito. Yun na naman. Doon pa paano mag-join sa clan na Gigi? Kuya na. Puti ko na yung kinay naman. Ano? Ba na Tor? Sabi? Tapos, Sabi? 200, 200. ano ay parang Gigi kung clan mo Gigi? Diyan na lo. Wait, wait. Ikaw, namatay ko na yun. Ah.
Jangan. Iya. Kita bawas na naman. Matala kung ano pa ang mata. Bulo-dos yung. Walang uto. Ay! Igultor. Operator. Operator. Dapat 50 yun. Bakit yan? Baka po? Ito nga, ipagkulang, bilhin nyo. Ikaw, Digni. Sorry na. Ako lang ito na. Karpa. Lang. Ikaw. Talo. Tulog-tulog. Tawon. Ayaw ka na si Jay. Okay, mag-uwakap siya. Ano, Jay? Januar. Basta, Kita nga ba ito? nag-rock patch ako. Nag-rock patch ka ba? Nag-rock patch ako. Sige, lagi mo na ako kung gumawa. Hindi mo na Jay sa ako. Age pa lang ako. Nagunahan na ako, Jay. Iwas mo ka nga, Lee. Mama, nagbakal pa. Ewan na. Nagbakal pang biskuit. Dahil ka nagbabakal na biskuit. Mama, nagbakal. Ay, di pa babakal. Sinabi.
kan, orke tau. Ito, wag kami yung dito. Okay, kung ganito. Anong mouse mo? Umikot ka. Anong mo mouse? Anong mo mouse? Eh! Daw. Bubo! Mana Gio, jeruk kita Gio. Sige na. Boy. Boy, jeruk kita boy. Nakaramdaman daw si Uy.
sabi ko. Natapusin ko na ikaw. Sniper ako. Pero hindi na rin. Doon na mo replay. Doon mo replay. Ay, doon mo. Jake. Jake, doon mo. No, the same thing. I'll be nothing for myself. Go out. Ah! Google. Ano, sumimod. Uy! Sumimod do. Ay, wala, dyan kita, boy. Ano ako, ano parang ka? Legendary Dragon. Tunagi ko ng arte to Diyo. Sa'yo na, boy. Legendary Dragon. Sa'yo din there. From ano? Neng ka? Uy, narapat na naman ang pangalan nyo. Yan, Ace Baga. Ikain ka. Ano yung idolar ka? Iligar mo. Bilang batag ka, natulo? Ano ba nga kaya sa baba? Ine? Oo, Ano ba yun? WAP? Ine? Ah? Oo.
Wala, punta ka. Darag mo. Wala pa yan na. Hindi. Ay. Ang gamot mo. Okay, wala taka na dyan. Pero laki mo boy. Iyo mo. Tangay paklayin G. Pagpakla talaga marapa ako. Pero la boy, demo. Pero demo boy. Yan ito ko ka. Ano ba kita? Magalat na ka pala. Kaya turun mo kita. Kung ka. Ang tawag. Hindi ka ingipon. Hindi nga daw ipon mo. Hindi daw. Hindi daw. Iya, bungi. Bungi. Eh, wala pa. Pero sa'yo boy. Well, ngayon ka na dito. Go safe. Kung may jigar lubot ka mo ano. Ka? Hindi nga, ate po. Ate po. Ate po.
na ako sa'yo. Sa headmas zombie mo. Ah, Black Widow na, sana. Maradilan. may siya na ares na ipiran. Na. Then, nandiyo. Si Dwinder. Tauro. Skill ka sana sa kuya ko pa. Ah. There na po, sir. Tauros, pakontor. Ito. Magsoro na ka. Ano, yay? Apay ka na, Jay? Ay, Apay ko nito, ang lalaki yun. Oh, boy. Ano, boy? Nalagod ako. Black Widow, sana free for all. Send yan. Siyempre po roon. Yun na. Dahil may suwi siya. Ano? Ratrata? Iyo. Oh, Ano ka machine to? Ito lang na po eh. Pre po likod na. Max score ba din eh? Sino boy? Unable the game. Ulit din na. Eh, Jay ne. Ulit din na, Jay. Yun na. Tapat na. Hindi na, Jay. Tangan din na yung ano. Sige, balik na lang pati. Iba yung bati, hindi ka lang bang matapak. bulong account ko. Ay, Naong yun na din. Nago na ako. Pero man ang din ba ko? what? Pero nesan. Kita na yung ba? Alam mo, wala. Ay, tayo. So, is it ang game? Okay. Si Ron, ako. Sila ko ah. Sila daw. Ano? Great, great. Ay, napakialam. So, Oh, yan ang halangan eh. Ay, siya. Ito na kay school. Okay. Oo ni. ano ba? Festival.
Halusan ka na ba pwede? Halusan na ba natin? Galang-galang ako. Eh, panaray. Ako ba sa... Ako ba siya ba? Game. Lagi na pa. Hindi ka tatao. Piso? Piso? Ano? Sir. Lapa! Ay, magpapara mo po yan. Ay, Sir. ako nagpala siya. Balik ba tayo? Galing. Ay, ito na din na ako. Galing na ito. Ako na ako yan. Ayun. Tol! Magaganap na! Kailangan mo dyan! Ay, kita rin ako kalan. Shoutout na! Shoutout! Let's go, let's go. Ayaw ka na. Sabay gulo gano'n.
Dito magluwas. Ay, sige. Nagkakawat pala. Yan yung nagkakasabi. Mabuha. Nagdala sa parang yun. Si ano, si Manuboy ko na si ano po boy. Oo, ano? Thank you for the Wala ka dyan. Yung ito barangay, yung nakadali. Hindi magbarang-barang mo talaga.
iba, original. Nasa ibabaw, original. Tapos nasa baba. Masyadong clean. Bin. Apa? Ya. Jadi mo ko kaya kamay out ko inyo. Tapos pag hindi naman sa parang i-hold ka na. Pag ayun mo ko wala ba? Mama kaya yung makalusin. Color. Color. Gaya ko agad. Color din. Magura na pag-colored, back to back. Long, isda. Sa
Ano po? 30. Kaya ba yun eh? Ini color ba? Sige po. Yun na. Ito no. Bakit na ba? Ay. Sarabang daw. Uy, sama. Luwas ang ating cellphone. Okay. Ano sa cellphone? Masend ba sa messenger? Ano tayo ba? Yun eh. Sa DSW yan, eh. Kaya mga kasalig yan. Bango na. Yan ay dito. Bango yan.
Saan mo pupunta dito? Ano sabi? Paano ka takula? Saan mo pupunta? George? Parang shirt na. Mama ko. Mama ko. Ayun. Dua? Apak to ba ako? O tigsarong pupunta dito? Aji siyang sarong kanya? Ipor na pupunta. Hindi ako tumaga dyan. Mother. Nagagapiyaw ka naman, magpapagaw ka. Ay, super. Kailangan mo ba ito? Ano ba ulit mo gran? Hindi ko eh. Ano ba ulit mo pa?
Sinunod tayo pa nag-uli. Pag may nabaga. Let's say, so, yan. Sabihan ko na. Sabihan ko na. Sabihan ko na. Puno-puno na ito. Sige ka nung rejoin ng saro. Ako lang. Keep in it. Isulisan ko ba?
ako mag-aaral ko siya. Nakakahalik kayo yun. Sabi nila ako hello. Jadi apa analysis? Ya. Sabay ba kami? Ano? Ya, Palestine. Ano dia kan doon? Makalula ang sa dakulan. Delikado na naman ako, bakit ba hinihilig na naman ako? Master Yamato. Wala na si Malo, yung mga pinili si Malo. Ay, pwede ko na na ibang.
Oo, pare. Ako, balong ko doon. Ano pinapinagpida ko ay ay ka, maganda eh. Yung CB. Uy, kumana ka na nun. Balik-balik, di ba? Uy, kumana. Yup, Lukoy. Ano ba? Arayo. Anak bagay to. Nagkami-kami pa na mag-uray. Siguro. Balik ka na. Aray ko. Saan ba na ka na mataba? Ay, ay, pero... Aray ko. Dugo, balik sa liko to nung. Nabot ako na dito. Yung Wala yun, 6 muso. So, Ang gusto mo ko yung ano, Jerry ka lang kaya mo. Ha? Ano ba yung ay, ba? Kasi, wala. Okay, eh. Okay, ano mo na kaya maigo mo? Si Dayton mo ba? Hindi na ikot ka. dapat para yun. Yung mic na naharap, ano? Hindi ko na di. Sigal kaya. Kapay daw, guys. At takay, Max. Lumarap na naman yan kayo. Lumarap na yan yan. Loko. Magkaroon. Okay lang. Ano yan sa school? Kapay ito. Pwede mo yun. Ay, ikaw ka ito sila. Naray, kay Juan na. Hindi mo na nakula ka na. Hindi ko sabi na pati. Gilid mo lang. Gilid ba na? Gilid ba na? Ano daw?
Buti ka dyan, binig mo. Tim! Tim! Ha? Hoy, Ramon! Kawawa! Kayo! Kawawa! Ano po? Iyo kayo, Ramon! Naling ito sa ano na YouTube. Dito. Uy, Ano na ito? Bibon PG. Kaya, ako mayaman. Baka yan. So, pinutulo yan o. Yan. Ay, pala sa ano, sa May nagnan ito mga bunga. Ay, iba mo nito. kamusta sila ito? Nakakagito daw sa din na wala ko. Wala na. Ano ba yan? Pwede ko na ito sa los nila. Mas nagpangal naman ito si Tokyo. Ano yun ito? Halo, si Dote. All kayo kasubukan. Yung sa upo ko. Ay, up looking really. Big fish gate ito. Ulit siya na doon. Yan. Pero, dalawa niya na dalos daw ng kasi mabuhay. Ang ba na ka dyan? Tagalog na yun yung ako. Tagalog yan na yung kaya na dyan. Pero yun ay dalawa ka na yun. Ganda mo lang yung ibang kalam. Ay, nagaling. Nagano ka na ng Bakit ka na kumain eh?
Nagkaroon ka doon. Vlog ka na doon. Nagbalik ka dyan dyan. Wala ka nagbayad na ang sinunto ko na. Medyo mo ka na Ano dyan. si Gio? Yun, sa lising. Lising ko ba yun? Nagluwas na si Jay. Di ba man na si Jay? Tapos na ito. Ayan, naglabas na si Jason. Doon mo ako nga. Vlog mo. Ininutan mo ito, no? Siguro ba nga namin bilang. Ano ba ta? Inanagay. Ano nga, meron ko ko yan, nainutan ako. Ano nga pala nga, ano? Mamili din ako maka. Iba. Ano? Bawalin mo ah. Market ko sa dati. Luto sa hindi, sige mo ito. Ay, puto ka. Sige, tiganap ka ni Papa. Sige. Ano, sa pa mo. Pero kung hindi Kilo ko man, Bonji! Hindi ko man yan ako ay. Minsan na ito nakapiranan ko, naluyo na. Isa pa pang ay pelon mo. Bubo ito. Bubo ito. Nawa. Bubo ito.
Double to, double kill. Oh, back here. Oh, legendary. Marino. Oh, Mama Kill. Nova Auto. Marina CD. Bobo ito. Bobo ito. Mota Kill. Wala rin At yung shot. siguro mag-terrorist binigyan ng disco mo. Marino, likod mo. Wala pa ba yung... Pero pag nag-reto doon, ganito na sa... Ayun at mga... Ano yung picture ko live ko? Tawa na muna tawa. At nagdapor. Malanit na naman din.
Lemon lang mo pinakalat. Sala. Hindi ba gusto nila?
Buang ni. Puto nga, sugar pain. Mabarit. Uy. Pare, kayo pa, alam mo. Kayo pa, alam mo. Dumadaw yung ikot daw. Oh! Ayun po. Dadok! Ayun po. Ah! Nakatagasyon na mo kaya Leo. I see blue. Hindi, uy. Lot. Ayok. Maulog.
Open na po. Mga nagpakadaan. Open sa tray. Saturday. Open Saturday tabi. DJ. Saturday na tayo. Na? Ilan ako? Kaya salta mo. Sige na. Kaya isa Wala tawa. Sige na. Pero kita Jay ko. ano kira? Saan? 60. Kaya ang mga nataso. Ano bubuo ang siyo mo na balance. Bubos, sige. Uy! Ano na sa niya papaya?
Uy! Ano? Boy, honey, Ito ba, Vixen? Onyx, Rolex? Onyx, Rolex? Dora, mandarin na ba din Lenny? Snake Lenny? Uy, ako na ko bagal na painos. Maunag pala ay. Ay, ako. Uy, tapos pin. B? Pin! B? Inmate. Pixel ko na eh. From ano? Artain. Protein. Artain. Tapos pin. Mabigat eh. Ano na? Makatakot tol. Sabay, makatakot kung saan na ako. Hindi ako magmadali. Nitrap. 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 Parang nitrap tol. Wala ka na. Okay, tatlo ka. Kapag nawa. Ano na ka mula mga kuya? Ano na kuya? Ininutang ka da, sabi na kuya duho da. Kain ka ka dyan. Kuya dali na mo. Kuya nun. Oo. Mati na lang. Oo. Yun eh. Siya, kuya. Sila. Patay mo kampayo mo pala. Bakit naman ako? Oo. Sa sabi sa wa. Iba mo niya. Noon. Sawan. Wala. Palistan lang. Dahil palistan na lang. Magpapanangan ng damdamin. Kaya ka ulan nito. Wala. Ganito ako. Kale. Ay, Kale. Wala. Wala. May sniper ano niyo, B? Oo. Ano din ang sniper? Tama na. Revenge. Alas, revenge. Go, motor. Revenge, revenge. Bombers. Revenge. Revenge. Dapat ka di. Revenge. Revenge. Durog ka, nakakawat ka. Ala, kisa man sa. Ano, durog na, buko ka. Nagawal ka. Kisa man sa buko, nagawal ka. Durog na sila. Nagpayampot ka. Durog ka. Nagkat mahina, durog ka. Sabay na kamulipundo. Sabay na kamulipundo bubo. Sabay ka kamulipundo bubo. Sabay na kamulipundo. Sige. Oo, kami dua. Ano kami dua? Ano lang po? Bakit kami dua pa? Wala kami po yung... Wala naman po yung... Sabayan natin. Pundo. Sabayan natin po yung... Sabayan natin po yung... Sabayan natin po yung... Pati bubuha. Ano bubuha? Yung nakikita ko. Dahil kamay at taray kamera. Ala, kita man sa... Ano? Ano bali mo? Ano yung virus?
Symphonic. Ano? Ulit. Symphonic. Kapag kinakain pa. Ginon. Ano din ang mata? Ulit. Symphonic. Hindi ganun. Puro ka na guys. Gusto mo na to? Lalo lang po. Ilan ka na? Ilan mo yung plastic. Password. Hindi ka na lang, hindi ko yung lang. Kasi hindi yung live roll. Yan. Sige ako, tabang eh. Butong no. Dali. Dali. Ay, ikaw ka mo. Hindi na hati doon. Ayun din, magkakap na kami. Diba yun ang mga yung ako. Lagi na motor. Diba nila na pinamaran. Utang mga TV. Dapat ano ko lang. Minutes na dapat, minutes. Lord, gusto mo ka doon? Ano pa to? Ano nga, nito ka? Minutes pa sila. Ayaw. Ayusin mo na, Torn. Sisimula lang ka natin. 4 minutes. Start na, guys. Start na, guys. Start na, start.
Oh, mercy. Nag-speed tayo na. Teka na daw eh. Uy, si George. Rarap na protol. Huwag pinunok. Okay, sana yung daw ni Kuya. Ang dahil matabang daw. Gusto ko naman sa inyo, may panlaba. Okay, nakapakita ko ng katanay. Kubigay ko. Problema, dahil mo na ang tubig pala. Madali mo na tubig. Huli mo. Huli mo naman. Warap yung mahilig. Tama. Warap yung mahilig. Ulit na ako. Dalawa.
ano nga kayo? Ako na lang ano dito. Ay, pwede mo talagang ay na. Oh! At na, sabi-sabi, at na siya, mura na no? Ano?
Iya, napili ko na ba? Ano gawin na? Ilang na yun. Ano sa pagbuba? Na. Ay na. Ako na lang, mga pokong ko na dahil kasi siya yung nalagay mo na ito. Mga unakuhan ng mga kalawat. Ako na mga
Nabulot mo ba? Yan. Alam mo naman, Yan.
Paano kita ka na tutulog? Sabi mo na ako. Wala ni. Ano kung ba? Ano yun na naman po ko? Ano yung mag-vlog ang gagawin? Patay tayo! Woo! Dumugi! Dumugi! Ayaw!
Ayaw mo naman. Ay, hindi ko naman na lang. Ano na ba ba? Wow! Wow! Ano? Huwag ko inupo. Ano sila naman? Ako mula ko. Ako. Ba't? Ano kayo? Pag may tira, may ilaga. Pag may kulog, makulog. Uy, totoo, sorry. Nakita mo, ako na nalamig, ako na nalamig, ako na nalamig. May tira, may ilaga. Nice one! Kailan ito? Wow! Nice ba? Nice ba lang ako? Uy! Kaya. Ano ba ako?
What is the Wi-Fi? Sila. Ano iyan? Nagkakatata siya. Puro bawas. Puro bawas naman. Ako. Tapos yung parating ko dito. Ayun, may mga nakapalit siya ka. Pili ko, bakit nasaraw sa ako? Iso! Bakit? Next month sa mo. Uy, likatin na po mo kami. Ano?
Lahat sa'yo. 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 Go, go, go. Kaliwa ganin, no? Kaliwa! Magplanta ka mo. Dali na, tutuwin eh. Tutuwin eh. Tutuwin eh. Yaw, nako, Jay. Nagatan na sa hindi nakagalaman na rin. Sus, mura, buksan ka na nga, magkabuta ka lang ganun. Hindi na pa ganun din. Malati mo pa kasi nagkakaroon ka mo. Tamo. Ay, napagkara mo, tigitip na. Buksan mo. Ama, handa ka daw. Yun na yun. Ikaw kinescore ka din. Tingnan, nagpapisto. Sa kuya mo, ano yung puro garbi? Santo ko mukha mo dyan ako nakagalan. Ako natigdisamin. Pansin ka? Ubati rin ako tulo. Kailan mo nakakalitan? Para po ako. Naku, yan na kaliwa. Sa likod ko. Ito ka mo, tali pa. Patay mo lang mga kawan. Para po ako. Para ka. Uy, Yung ko pinagadan. Ako din mga anong pansaro. Pinagadan. Kasi bagong ka. Mani.
Mali. Lugi ako kayo na baon. Mabutan ka mo ng Uy, ba? Out na. Uy, yo. Out na ako. Mawalan siya guys. Mawalan siya guys. Wala ka. Uy! Lalo mong tol. Lalo mong Walang jamba, walang gana niya na bomba lang. Mabulan siya guys. Diba? Yung mo nang gagawin mo. Jennifer, Jennifer. Shit, ano pa yung... Nice one. Tamo, pwedeng din na! Uy! Yan nga na, pero hindi pa wala. Tamo. Ulit ako ba? Ito, galing. Samari. As yung mga ano. Gabilan tayo sa... Kaya tignan ano kayo kita. Wala na ako ba? Tignan ano na kita ba? Isang version. Version pa di. Huwag na. Tulog ako. Turo-turo. Uy! Ikaw mo pala naturo? Dali na! Dali na kayo. Wala na Dali yun. naman sa no. Wala na yun. Wala. Di mo lang wala mo daw di mo. Wala ko man. Wala nga. Ate, di kang Marshall. Bubuhan eh. Sino yun? Mabrag tayo. Ay! Pabinay ka ba? Gusto ka mo. Tama? Tubusin mo mo. Susunod na sana. Kaya na yun eh.
Ako nag-sipon. Nagkikilap pa ako sa friend. Hindi na mag-irubot. Gusto ko siya. Hindi na ka nanakaw. Kan. Oh, it's time. Time na, it's time. Pero Isimura man si Ore. Si Ore pa niya. Uy, tumo! Uy, no! gusto ko siya. Sarap. Deliver siya. Narinig ko. Gusto niya bilang. Ano ko na ako na mag-update. Kaya ano nga siya. So, pag-game. Ako ko nagawin. Nag-trigger na naman yun. Ay, na. Ano, makakawaw. Ay, ano yan na Kimberly mo? Raymond, Kimberly mo. Sniper ko na nasa Tuwang ko ba? Tama naglulukso. Ikaw talaga. Huwag ka nga ito. Ba't ka pala nag-sniper? Plant na! Plant na! Ayun na ang pangalan. Naka-sniper mo ba? Naka-sniper. Ayun, sniper na. Patay ka. Kumanaw pa rin ikaw. Bulok ko na yun. Pasti na. Uy, yan talaga naman. Parang mga pwede. Moro na doon, ano? Dive. Ano? Una, maray. Ayun ka daw yung tabi. Ano ta? Hindi mo kagana, pero inuwan mo ayaw ko. Thank you, ko naman alam ko pa ano. Inuwan mo. Puro Ito ka. pa. Route na pa again eh. Lower, let's go. Puro ka. Nandra ko yung una sa imo. Wala no. Nagkapa.
Ikikat yun. Sweet. Ayaw. Ito. Balik ng kiray. Mama. Ito. Kakalit ko sa Marsha. Iyo na naman si Glax. Iyo, iyo yan. Uy, goragi yan, iyo. Why yung Marshall ang gusto niya? Alis na Glax. May nga na yun. Alis Glax, alis. Ibuka mo. Ay, Ito na tayo dyan nakakausip ka. Wala ka dyan, wala ka dyan. buko. May mga ba? Ang damit. Una, pangit ba? Wala ko pala si Tami. Meron ba dyan? Ulo! Dali, baka na dyan. Ubos ka niya. Sinaksak. Ang marami si Tigbo. Ito? May mga ba? Aman? Ito na din na daw eh. Puro pero nagdadal ka na. Ayun dyan. Uy!
Tingin ka mama. Hindi ka nakakaribos na. Isak mo na. Abay pa ka ng sapo namin. Hindi ko nagdudan sa utang mo. Ako makaway ako. Hindi ko makaturo. Pati yung tigulan. Matibay. Aray, galing dito. Hindi ka matapos. Ay, ay, kupal. Ano yun? Andyan ka na pala, ha? Wala sila naman sa... Iyo. Sabi ko. Ano ko ba? Magkawala ko sa mga balong gagawin. Eh, parang kung sito yung niluto ko. Pansin! Di ka nagyan na pira. Sabi na iba. Dalaw ako. Wag. Wag. Siyempre na. Dog na lugod ako. Hindi mo na yan. Yan ako ako. Balik ako. Bandarok. Dog na nga. Puro ka ng kapo. Muna ko lahat. Mabalok. Ikaw pala ko. Ito. Sino nang bumubal? Pwede mo rin yung bali? Sa ano ako, PC. Napakunta ka lang na yung grade 9, grade 9 mo. Sa PC ako, kaya kabatan. Nakababa ako. Tinggaran yung hindi. Hindi ay. Hindi ano, hindi to ako. Hindi one. Hindi to ako. Pinabili ko nga ito kasi hindi wala na ako mo. Hindi mo. MP1. M-O-N. M. Asin mo. Wala pa sino. Bye! Abay! Abay! Wala, Joffrey.
Doon na nagpaplat na dumaban. Maplat na nga ng yung mga kaya delivery. Kinig siya, iba dito na. Iskot at Gano'n niya. Gusto ko. Nilibidap na ng Gusto ko naman kung nilibilit na ako. Pilipinap na lang. Kaya, ganun matag ka naman ba? Pot. Pot. Ayun. Yan naman, walang tao. Umuya akong sarang ako sa mga. Pwede na doon ako. Aga, kita ko daw. Sabay kami kasi sa itong mga aliwan. Pwede ako na. Ano na mag-burnout? Ba? Dahil nandiyan. Pwede ko. Ama na naman ah. Pati na wala. Go. Uy, shit. Labas na diba? Ito, gumarat na. Sarap sa kapalabanan mo. Oh, shit, talaga ini. Paano mo ilalap sa akong bahay? Kailan ba? Day one. Sana. Ikaw mag-garib ko yung lang. Ako makikban ako nga. Kasi punta ka man kay ma. Buti kasi may lawa. Bata. Alam, Ako na naman diyo. ulit dahil ka. Hindi ko mainigit. Tabawal man. Tabawal. Saka, yan ay kinibo. Napaktabubong pa. Bawal din sa bubong. Umalis ka na. Kuya, bibili ka pa. Kuya, bibili ka na.
malaki. Oh, dalawa. Lalakad. Ano sa wall? Kabawan ka naglao. Ay! Big! Out na sa to. Guys, don't kumakain. Finish the door. Okay. Ay, sawan na sila. Sakto. Sakto. Bakit ba? Mga ating sa pala dito. Hindi. Dati ang account ay full screen. Ganyan, ano na? Bukas na. Hindi, 18 na. Ano na pala? Ano ba? Ang bago. Ang ay, bali. Paano?
mama. Hoy! Nagkita mo na. Ano natin mo? Ano? Ano natin mo na? Matapos na. Lagi mo. Ready, on. Kanya sa likod ko pala. Sa gilid ko. Yan. Ano? Kailan maabot niya? Abang pa. Sakti na yan.
Ina, ay pinakapalit yung bag ko. Jennifer? Putang hayop ka.
Wala sa bahay. So, ganda ang ating na. Wala naman talaga daw. Marami din nakakalawa. Araw pa rin ba niya? Ay, siya talaga ba? Months, ano sa ilan? Aray! Months pa rin.
Paano na yan? Dahil pag-ibig, na ano mo na yan? Puno.
ina yan. Kaya nga, pag 20 kaso, 20 nga yun eh. Okay, kaso 20 eh. Parang i-password. Ayan. Ganito. Yun mo. Ang ilang dua-dua ka ng ayos lang. Oh. Ikaw na, uy, na yung mga pinaso. Ay, di. Side by call, you have to stop this time now, motherfucker. Uy, mo ba?
Bawal naman yan.
Hindi ba ako mga t-shirt? Kaya panta nyo ng mga mao. Yung pag-match.
Ilaw.
pa naman. Sa tulo na. Ay, tulo na yun. May ano yung pwede ano sa messenger. Delete mo talaga din mo yung mga gusto mo
Siya sa mga kapatid ko, ito yung nagkakalit siya. Amo na ko. Yung laki pa dito. Pinawan ko kaya. Yung kita, sumibig. Kasi kita sumibig. Ako, yata ay, kung ako talaga, kami ang talaga. So, yan para sa puto. Kuya talaga yung module. Hindi ba na po yung sabi nila? Or kaya? Hindi po na po yung rupin mo. Rupin mo. Okay, dito.